Good morning! Tatawa ako dito sa It's Judy's Life, mga anak niya. Ang tagal ko hindi nakanood, guys. Ayun. Tapos pinapanood ko yung blueberry picking vlog nila. Kaloka to. Dalawang Kumakain ng tong kambal. Ang tatas na magsalita no? Mas lalo tuloy ako na-excite sa mga pamangkin ko. Ayun, tapos thank you so much guys. Nabasa ko yung mga comments nyo. Maraming salamat. Ayun nga, magapa yung mata ko. Kasi kaninang 4 o'clock ko yata nakabasa. Talagang ramdam ko guys yung mga comments nyo. Thank you so much. Ayun, anyway, happy Sunday. Magandang umaga. Ayun na rin yung bata. Naglalaro. Tapos nag-iingay na naman yung mga puppies ni Maggie. Kasi pinatay na yung yung aircon. Oh wow! Oh, wow! Maggie? Hey, Maggie! Oh, wow! Maggie! Gusto ka, Maggie, tot? Gigay na naman yung mga puppies mo. Ha? Dito ka. Up, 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 up. Uy! Hello! Hindi, dito lang. Thank you! Thank you! Ah! Kilikili ko yan! Ay! Amoy-amoy niya, kilikili ko. Ay! Thank you. Uy, naku, nang stretch. Uy, naku. Ay! Ouch! Diba ko yan? Jesus naman. Ano? Wow! Good morning, boys! Hi, TV! Oh, walang sasampa. Walang sasampa. Sasabi ko lang. Good morning, Conan. Putin. Uy, stretch yung Conan. Ay! Morning, Conan. Ikaw na lang di pa naliligo, ah. Sila mabango. Kutin. Ay! Tita Totoy, good team, bastos. Sige, kamot. Sige. Pinalitan ko na nga pala yung color ni Groot. Pare-pareho na sila. Iba-iba lang kulay. Pogi na yan, eh. Pogi, oh. Are you Pogi? Are you Pogi, Groot? Ha? Maggie! Ay! Iniwan mo na naman yung mga bebes mo. May nginay. Ay! O nga pala, wait lang. Milk time pala ni Maggie. Oh? Milk time. Pabili ako kahapon ng cow head. Cow head pala. Kala ko cow's head. Cow head. Ayan, para hindi na magtitimpla. Warm up ko lang. Warm for Megatot. Tapos, itong calci. Para madami siyang gatas. Grabe yung dumede. Yung mga bibi. Mga bibi ni Maggie. Wait lang. Tapos nakapag-prepare na rin sila ng almusal. Ayan, pinapatawag ko na lang si Kolokoy. Si Chris. May tira pa kahapon, yung lunch namin. Medyo nadamihan lang ni Emma ng sabaw. Kaya yun, medyo, ko siya, i-recreate ko siya ngayon. Kasi sayang. So, para maging thick yung sauce niya, bigyan ko siya ng Nestle cream. Ayan. Ayan yung pan. Pinagprituhan ko ng maling. Tsaka na lang din yan. Hinawasan ko yung sabaw guys kasi baka mas lalong dumami. Ayun, lagay lang natin Nestle cream. Konti-konti lang. Kasi baka ano ba yun? Kung nakakaumay ba. Good morning! Happy Monday guys! Walang pasok si Chris. Kaya sa labas na. Nag-almusal na siguro. Si Daddy. Grabe makahilig. Anyway, ayun.
wala kaming vlog kahapon. Meron ata, 1 clip lang. Good morning kami. Tapos, I decided na mag-rest day na lang. As in, maghapon lang ako dito sa sa kwarto. Kasi sakit nung ulo ko. So, ayun. Humilata lang ako and then nanood ng Korean novela. Tapos, ayun lang. Ganun lang. Wala talagang walang kaganap-ganap kahapon. Tapos, reading all your comments lang guys. Simula pa din kahapon and then talagang overflowing yung yung mga comments nyo. Thank you so much sa mga nag-comments ng magaganda at yung mga nakaka-encourage na words. Maraming salamat sa inyo. Tapos ayun nga, nakita na rin siguro yun ni Mika kasi nakita ko siya kahapon, nanonood siya. So ayun, maraming salamat kasi napapalakas nyo yung loob nila. So hindi kami papa-apekto guys sa basher. Yun lang naman ang una kong talaga, pero never. Anyway, ayun, tapos thank you pala kay Eileen Valentos. Sinabi niya kasi na may ganun daw talagang case na hindi alam na pregnant pala. Tapos may show daw sa US na ayun nga, I didn't know I was pregnant. So pinanood ko kaagad and true guys, kaloka, nakanood na ako ng isang episode na grabe, full term, hindi niya alam na buntis siya kasi same siya ng parang si Mika din na ereg, ganun. So tapos sakit ng sakit yung tiyan, naakala namin may sabato or something, tapos yung pala is pregnant na, nalaman na lang is nung nasa ospital na para manganak na. O diba? So ayun, moving on, maraming salamat ulit. Di ko na kayo maisa-isa, alam niyo na kung sino kayo, lahat na nag-comment dyan, nag-comment sa comment section. Thank you so much talaga guys, na-appreciate namin yun. Hindi ko man kayo ma-replyan ng isa-isa, pero talaga namang na-feel ko yung support nyo guys, promise, 100% feel ko yung supporta nyo sa amin, lalo na sa kapatid ko. Maraming salamat. Good morning and happy Monday ulit. Labas na tayo para asikasuhin na naman yung pagkain ng mga doggies. Good morning, Kuya! Good morning! Hey! Sinday. Guys, na pinag-grocery nila kagabi. Uy! Ba't kamot-kamot? Lumabas si Chris? Inutusan mo? Patang talaga yun, oo. Ay, jing, bim, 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 bim. Ajing. Pogi. Pogi yan. So, yun na dyan. Wow. Ganda naman ang music na yan. Saan yan? Ang cute. Pa-broken hearted yan siya. Sweet honey. Ano to? Kiamoy? Yung kinakain mo to yung pang-inchik? Champoy? Parang ganun daw, sabi niya, alat. Ay, ayoko kumalat. Kala ko matamis eh. Grocery siya kahapon. Alat tamis. Nandito sila Kuya Peter. Hi Kuya. Kaya pala call yung mga aso eh. Bulaga! Hi Mikay. Once na sila mama? Andiyan pa? Naantay ba ako? Kasi mamimili kaming gamit ng bebes. Bebes ni Mikay. Yee! Ha? Kailan ang meeting? Bukas. Ano oras? May meeting eh, no? Sabi ko na drawing yan si Nene eh. Asa na nga pala yun? Bakit? Ang hilig-hilig niya ikaw ang hilig-hilig mo, pagpaluwas ka pa lang, gusto niyo ng orange? Ng kung ano? Ano? Biglaan kaya. Oh? Sabi ko kasi biyernes eh. Huwag ka nang pupunta rito, wala kang dala. Hindi kasi hilaw pa. Pag biyernes. Lagi na lang yun.
Putik-tik pa naman doon, grabe. Kaya naman. Excited ang lola. Oh. Ayun. Pranela. Ito. Tabi mga ano, Chino. Pranela daw. White. White muna daw kasi di pa alam gender eh. May pink yan. Ay, wag yan. O, wag daw to, sabi ni mama. Si mama, dito ko tinuro eh. Tapos hindi daw. Mama talaga. Hindi pa nga natin alam mo. Sige, white. Favorite white. Pwede dalawain muna para ano. Bakit? Kung kailangan pa, dalawang white na lang. Oo, dagdagan mo para ano. Ayun. Ano pa? Lampin. Pwede bang white lang lahat? Ano ka ba? Dapat mag-breastfeed siya. Mama, hindi natin siya bibili ng mimim. Memem. Memem. Damo dito. Itong pito. Yung mga ano. Kasi pangit yung tela. Ito Mio. Mga ano. Ha? Ay! Kit, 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 kit. Tsaka isang Yung, gas. ang init-init magpumamanggas ka. May aircon. May aircon pala. Sige, sige, sige. Parang may nakita ko cloth diaper. Cloth ba to? Ay, hindi. Pangano Hindi. pa yan? Pangano to? Pangano to, miss? Ano po, panty diaper? Yung parang nilalagyan ko ng lampin sa lampin. Ah, may ano na siya. Pa siya po. Ah, okay. Nakabukod po yung lampin. Hindi, I mean, ano, may slit na siya doon. Ano, may packet na siya. Ah, wala. Papatong yun lang. Patong lang. Ah, pangit. Maganda yung ano. Yung pinapasok talaga. Para pinapalaman. Ah, gusto mo po yung tayo side? Yung katsami. Noon yung ano yung katsa, inano lang, tinatahi lang eh. Sa amin noon, may pangalan pa yung katsa. Tapos may sigsag-sigsag. Bib. Ah! Excited. Ah! Lalaroin na din ako sa wakas. Parang sabog si Maggie oh. Nakatulog ka kapatid, kawawa naman. Sige, sut-sut. Ang ginagawa mo, kalbo? Ang ginagawa mo? Bulutong. Ba't mo na yung nail cutter? Ayun guys, nakauwi na kami. Ano ba yan? Di pa tapos yung bahay dyan sa kabila? Nagpupukpuk pa ko. And before pa kami pumuntang ano pala, to shopping, nanggaling mo din kami na Friday kasi nagpa dito? Nagpa-print ako ng stickers. Ayun, nasira kasi yung printer mo, yung pinaka-printan ko. Tapos, bumili ako ng, ayun, mga stickers, sariling stickers ko na. Tapos, ang charge niya sa akin ngayon is 10 pesos per ano na lang, per sheet. Tapos, sabi ko nga kay daddy, bili na lang kaming bili na lang tayong printer. No? Para one to sawa. So, ayun, may makukuhanan ako ng ng sticker. Ang ganda. Ano lang siya, 60 pesos. 20 sheets na. So, yun, parang supplier talaga siya ng mga So, kaysa sa tawag dito, sa National, 10 sheets ata, nasa ang pangit pa ng quality. So, ito maganda. So, bumili na ako ng 10 packs or 10, tawag dito, basta yan. Natagda 20 pieces and then nagpa print na nga. And then yun, konting white na naman na shirts. Ayan, si daddy namili. Ewan ko dyan, ba't gusto niya sa akin ng white shirt. Asan yan? Which is, gusto niya rin talaga. Ang gulo ko eh. Nakita niya kasi kanina, sabi niya, Mami, bili ka ng white shirt. So, ayun. Siguro nagsasawa na siya sa mga Although daw naka-white ngayon kasi nadumihan yung suot ko kanina. Kaya nagpalit ako kung ano lang yung nasa ibabaw. Yun lang yung kinuha ko. Sabi nga ni Nene, ilang araw ko na nakikita sa'yo yun, nasa vlog mo. Sabi ko, grabe ka, hindi naman. Kasi pag nagtupi na si Emma, tapos nilagay ko na sa cabinet, kung ano yung nasa ibabaw na yun lang susuot ko para hindi nagugulo. Hindi katulad ni Froggy na, Diyos ko, halukay, ganun, tapos halukay, kaya Diyos ko,
kung titingnan nyo, mas magulo yung ano niyan eh, yung damitan niya kaysa sa amin ni Chris. Ah, si Chris din pala. Ayun, pareho sila. Kuha, ayaw. Hindi na lang yung kung ano sa ibabaw, di ba? Kala mo mag-fashion show eh. So, ayun. Kaya, yun. And then, what? Hindi kasi nadala kanina yung camera. Sorry. Bakit nandito yung broccoli? Walang yaka. Huli din wala ko. Ng broccoli kasi bukas may pasok na sila, bebe. O yan. Medyo mahal. 66. Pero ang ganda, oh. Green na green siya. Si Sakti. Ah? Siyempre, diba? So, broccoli ko yung last time Oo. subject. Mga madami sabihin ba yung ano lang dahil sa broccoli. Kaya mo na yan. And then yun. Ano pa ba kanina? Alam mo ba ng Tapos, broccoli? eto, naganda na ko sa ano, sa wait lang, pakita ko lang. Sa sandals. Ang cute. Sandalia. Saan ba yan? Sandara pa. Kala mo namili sa talipapa eh, no? Puro naka-plastic. Ayun, oh. Cute, no? Ang simple lang. Oh. 350 siya, tapos natawaran ko ng 300 lang. Diyan lang sa Baclaran. Sa to shopping din. Ganda. Ayan. May pangalan ako, pang alis-alis na ako. Tapos, ayun nga, pagdating namin kanina, umalis ulit kami kasi si mama dumating na. Namili kami ng mga ano, gamit ng baby ni Mika. Yeah! Super excited na kami. Oh my gosh. And, puro white din yun, pinili ko. White na muna lahat kasi hindi pa nga alam yung gender, diba? So, sabi ni mama, wag na daw ultrasound daw. Check up na lang daw. Pero sabi ni, ewan ko si Dayan, ni Papa, kasi excited kami kung anong gender nga. Pero sabi ni mama, ano daw, lalaki daw. Lalaki din daw yun. So, ayun, 2 bagets na magkasunod ang aming makakalaro. So, hindi kami mag-aagawan kasi 2 yun eh. Tapos dumating na rin sila nene. Ayan, nandyan. Pati sila Kuya Peter siya si ano. Pero ano din, babalik din kinabukasan kasi nga parang may family something, diba alam niyo na? So, magigets niyo yun. So, yun lang guys. Pasensya na kasi hindi ko talaga kanina nadala yung ano, yung camera. Kaya wala masyadong. Finish na, mother? Ano ito, may? Juice mo yata yan. Ah, yung juice ko. Ito na sis, dumating na yung juice ko, Day. Galing kay, sino ba? What's my waving? Wala. Kay sis Irene Fernandez. Ayun. Yung mga ano to. Grabe. Yung blue na juice. Ayun. Of course. Ayan. And it's all white, you know. You know. Ano? Okay na? Bumili din sila sa Lazada. Oh. Gaya ng Kinday. Ay, Kinday. Kema. Yun. Kumusta ka, mother? Kumusta ka daw? Nila. Oh, hi ka kay ano, kay Miss Gloria. Hi! Ano pero? Hi Kuya Peter! Kumusta ikaw? Yay! Lagi ka bang nanonood ng ano ni tita? Ha? Vlog? Kachat mo din si ano? Si Miss Gloria? Minsan busy ako eh. Oo nga po eh. Kaya minsan ako talaga hindi ko na siya nare-replyan. Pero ayun, pasensya na pag nagka-time po. Ayun. Bakit? Papatay mo si... Uy, wag yan! Sige. Tayo may turong dito. Ciao, boy. Uy, lagi nababawasan din ako. Sinapak mo, lab? May bisita si Grot sa babies niya. Ako may bigyan din. O, dali natin na muna, baby mo, dali! Wala magalit si Maggie eh. Tingnan mo na! Yung isa nandun na naman sa labas, oh. Nakalabas na naman yan. I don't know. Kakabalan dating pananim niya. May ano pa. Ano ba yung incubator? Kailangan pang anuan? Ilawan? Tinataya natin ang photosynthesis. Photosynthesis. Mga pauso mo na naman eh. Grot, tingnan mo mga bebes mo. Dali! Tingnan, baby! Dali! Ay, naku po. Ay, sumampa pa. Ay, naku talaga naman. Ayun na kay daddy, dali. Tingin na. Babies. Ang babies. Ang babies. Pakita mo. Ano mo yung ano? Yung itimang bibig. Aray ko. Negro? Sino
Nagagalit si Maggie. Sumisimangot si Maggie. No, Maggie! Ito gluten, no? Oh, baby! Oh, baby! Parang ikaw lang, oh, pati kulay pala. Nanguha sa'yo. Uy, Groot. Gusto mo dyan? Ano gagawin mo dyan? Jingle mo rin yan. Groot, dali! Ito pala baby mo. Oh, parang si Grootin lang. Oh, na-neglect na daw siya, daddy. Puro na lang daw tayo, baby. Baby mo? Ay, ting. Galing. Groot! Say hi to... Sa latte yung nabakal kong all-purpose flour, nakakabisit yun. Taste test. Ginawa nila Emma na Nagustuhan Spaghetti nila from yung, scratch. Ano, yung carbonara, yung class yun. eto sa inyo. Kayo gumawa ng noodles. Pasta, o kami lang yung pasta. Ba't naman maus ka? Kasi kakatawa kasi nasa kitchen kami, tapos ano, Oh. super init. Dito na pala si Madam Ems. Ano na, yung masarap din. Be honest daw, be honest. Oo nga. Matignan. Honest lang. Honest lang. Tikman natin. Feeling ko kasi parang Tagal ko na ano yun, Green Hills. Ay, itong ano din. Greenwich. Yung Lasagna. Parang gano'n. Tagal naman itong MacBook. Masirang pa itong palpak na gininom. Oo. Kasi hindi pa ako na... apat kami dyan eh. Mas masarap itong ano. Pero mas masarap na. Ano ito, Italian? Siguro. Hindi ko alam. Masin, pero masarap. Oo, kasi tomato sauce. Ay, tomato. From scratch din. Masarap pa. Masim-masim siya na, parang yung Italian na ano. Kaso, yung noodles. Yun lang palpak ko na. Hindi naman palpak, parang overcooked. Sabi na kasi, kasi ano daw, hilaw Overcooked pa. yung noodles. Pero masarap siya. Grabe, nakakapagod mag-kitchen. 1 to 6. So, ano rugas mo ikaw? Ano kadakal gamit? Ayun. Pero masarap siya. Kasi yung ano niya, Jackie, yung napalpak niya, Filipino style yun eh. Malamis-lamis. Ito ano eh, Italian eh. So, ayun guys. Masarap. Kasi malabo naman itong ano na. So, yung mushroom. Ay, sarap naman. Yan tayo. Let's try. Let's go. Mag-test ulit. Sis, lagay mo bukas sa ano. Sarap. Kakainin ko. Time to sleep na, guys. May pasok na naman bukas eh. Ayun, lumabas pala kami ulit ni Daddy kanina. Bumili kami ng tinapay tapos prutas para nga bukas baon ni Chris. Ayun, and itlog, nagpabili na lang ako kay Jackie para gagawa ko tomorrow ng egg sandwich pambaon ni itong batang maliit. So, yan. And see you tomorrow. Good night. Wala na akong masabi. Ayahay na rin yung mga apo. Daddy, tingnan mo. Hidugo na naman si Maggie. Punasan mo ng short ko na yun, oh. Short na basahan na. Sinudugo pa rin. Good night.